Ayun, sige, sige. Tago pa. Guro kita mag-montage tayo mamaya si Dylan na. Dylan, hello. Hindi mo 2002 yung intro ko. Lahat mag-intro mo na ka. Hey guys, it's Cindy and welcome back. Hey guys, it's Cindy and today we have some special guests, like 2 special guests that you already know. And in 3, 2, 1. In 3, 2, 1. Ayun na, bukman na. Daga, buo ni kan magpakita. Wan, nagkagusto. Kadiman, sa duman ka di. Nangigastabi ni Dylan na nakaya ka ding laming bugat na table. SKL. Sayang, di ko na daraso pang ano ko. Pang steak. Ay, taguan na to si Sir. Okay guys, sa taguan namin si Sir. Ang gagawin namin is yung prank. Nilalak namin yung door. Joke, hindi man. Ganun lang. Manok ka pa mo bukas. Bukas ka day? Lock. Uy, ilak. Pag kita niyo si Sir, pag nakita 3 hours later, joke. Naman magibo. Ay, nagkait si Sir. Okay guys, ito po ang aming likodan ng school. Pang 3rd floor kami ha? 3rd floor. 3rd floor. Yun, nag-focus mo pala no. Kahit papaw no. Kuloy. Kung hindi nakakaalam kung saan ang bahay ni Shiname, pakitulungan si Aisha Yanson. Sino po nakakaalam ng bahay ni Shiname Del Prado? Pagbigay alam po ninyo sa amin. Thank you very much. Bye. Number po namin. May link po sa description box kung gusto nyo pong i-subscribe sa channel nila. Yes. Oh, yan. Dito po, Click the link in 3, 2, 1. Sino po nakakaalam ang bahay ni Justin Mengalota? Ipagbigay alam lang po. Si Ate Justin. Kayo sa Diyos. Yan, sige, amon pa kamong doon. Alam po ninyo ang bahay ni Shiname Del Prado. I-search niyo po sa May secret fort po kami. Nandito po ang secret fort namin na ang dumi-dumi. May tao. Joke lang. Dito po namin tataguan si Sir. Kasi ang lawak po ng space dito, tapos hindi naman kami mahanap ko sa daming basura na nandito nakatambak. Pwede mo kang pagbuksan, bawal yan buksan. Maitang kita ni Sir. Nakanisin niya, Aisha. Okay guys, mamaya na lang po sa susunod. Lang kabado guys, lang kabado. Okay, tapil mo na sa camera.